Hoy, malaki oh. Yun oh. Ang laki. Yun, pasok na pre. Yes! Yun, good morning mga katoy. Panibagong fishing adventures na rin sa Ilog Pasig. May kasama natin mga katoy si Angelo. So ito na nga mga katoy yung pangako natin sa mga anglers dito. Makakita natin mga katoy, bibigyan natin siya na ng bulate. Mga katoy, yung dala natin galing Bicol. So magdala lang tayo ng mga katoy, kalahating tabo. Kung sino lang makita natin na namimingwit dyan sa ilog, bibigyan na lang natin. Yun mga katoy, andyan na si Kachoy Jello. Maganda na ba kagatan dyan? Tagal-tagal rin ako sa Bicol. Balita ko malaki na kukuha. Alis na kayo mga katoy. Nakakamiss tong Ilog Pasig mga katoy, na-miss ko. Sana may makuha kami mga katoy. Yun mga katoy, dito na kami high spot. Ayan si Kachoy Jello. Saan kaya? Doon tayo dito, doon na lang tayo siguro no? Or dito rin mga katoy, pwede rin dito. Sit up kami dito mga katoy, sit up. Wait yung isa ko mga katoy, tapos Kachoy Jello. Na-miss ko tong Ilog Pasig mga katoy. Shoutout nga pala sa dito sa may Barangay Olympia Anglers. Kinakagat mga katoy. Kinakagat yun mga katoy. Ginagawa mo. Pating ka. Ito yung sinasabi ko dito mga katoy. Ang laking kanduli. Sa Bicol mga katoy, walang kanduli. Di totoo yan. Bola lang yan. Pero meron na pala dun mga katoy, giant fish. Kanduli yung wala pa sa Bicol. Ang laki mga katoy. Ayos. Ito na-miss ko rito, kanduli. Huwag ka nang pupunta sa sa Bicol, nako. Mainis na yung mga tao ron sa probinsya. No. Parang gusto mo Brad yung bulating Bicol Brad Wala. Kanduli pa more. Kanduli ito. Sinabit yung lure ko mga katoy, sayang. Naisang kaagad. Naisang sabit ka na rin, pre. Oh, pre, kinagat na. Oh, ano yan pre? Ano yan? Ay, sus. Kanduli. Akala ko ang grabing kumagat no. Nilubog ka agad, ang laki oh. Nakadali mga to yun. Di niya alam kinakagat na yung nakatingin ka kasi sa akin. Kala ko baka kinagat na rin yun nawala yun. Katoy, thank you nga pala mga katoy sa support nyo sa mga fishing adventures ko sa Bicol. Maraming salamat sa inyo mga katoy. Kung di dahil sa inyo mga katoy, di ko maabot tong 600 subscriber. A few inches later. Yung kinagat na mga katoy. Parang inuubos mo na ata kanduli pre. Yun. Ayos na yan. Oh, lalaking kanduli mga katoy. Pangilan mo na to, 3 na. Yung isa di natin na video. Ayos ah. Akin nakaisa pa lang ako, ikaw 3 na. Yun. Ang laki mga katoy. Dito lang yan mga katoy sa Ilog Pasig. Pwede pa kayo umabol mga katoy. No. On. 4 na mga katoy. Yun 4 na. Hindi namin na video yung isa mga katoy. Mabit. Ay, kanduli na naman. Ay, nagto. Kala ko tilapia naman, kanduli init. Ito yun. Ang lalaking kanduli ito eh. Yes. Kukunin
kukunin kita. Paborito ng kanduli yung ano mga kachoy, yung dala natin bulate. Baka magalit sa atin yung bibigyan natin ng bulate mga kachoy. Puro kanduli pala kumakagat. Yes! Ginagawa mo. Ayos! Ang-anim na kanduli na. Yun. Uhuy! Nakadali na naman mga kachoy. Akin na, kukunin natin yan. Lalaki pati, no? Akin na. Sayang yan. Ang taba, no? Oh. Ang hirap ng pisto natin, ah. Yeah. Ang ganda ng nylon mo, pre. Braided, ah. Yan. Kunin natin to. Uy. Yun. Pala. Yung barracks ni Noipi andyan, ah. Pang pito mga kachoy, lalaki, oh. Lalaking kanduli dito mga kachoy. Laki. Kala ko 7 na. 6 pa lang pala to, pre. 6 pa lang. Ano isda yan, kuya? Kanduli. Naputol yung magandang floater ni Katindilo mga kachoy. Nakadali mga kachoy. Tilapia, oh. Malaki. Kaso baka mapuputol to, pre. Mahina tong ano ko. Mahina tong ano ko. Paano kaya to? Mukhang mapuputol. Ang laki. Kaya mga kachoy, oh. Malaki mga kachoy. Bahala na mga kachoy kung makatakbo. Maliit kasi itong lane ko mga kachoy. Ang laking tilapia mga kachoy. Sana makuha. Yeah! Ay, nakuha! Woo! Ala! Ang laki mga katoy! Woo! Muntik na makawala, oh. Sacrifice ko na sana. Akala ko ano eh. Ang laki mga katoy, oh. Tsamba! Woo! Dali. Uy, sabi ko na nga ba, tanggal na nga mga katoy, oh. Oh, tinapong ko lang dito sa kabila mga katoy, tanggal na. Kasi mahina kasi itong linya ko mga katoy, putol, oh. Ginagawa mo. 6 fingers pala. Lucky mga katoy, oh. Lucky, kinakagat na rin yung isa ko mo. Ito, kinakagat tong isa ko pa. Yun, dali. Meron pala mga katoy. Kanduli. Yung kanduli mga katoy, yun dun sa kanduli. Kala ko tilapia pa rin. Mga katoy, dalawa na. Ayos. Ang laki. Ang laki, oh. A few inches later. Nakadali rin mga katoy, si Kachoy Jelo. Naputol nga. Pag itsa ko dyan sa kabilang bakod, putol yung hook, ay yung linya ko. Mahina kasi yung talaga eh. Naputol, buti naitapon ko na sa kabilang bakod. Oo. Mahina nga yung linya ko na yun eh. Napik ako sa inorderan ko. Naputol? Oo. Buti na lang naitapon ko na sa kabila. Nakarami na kami mga sinana. Kanduli. Sang pla-pla. Gusto rin pala ng pla-pla mga to yung dala natin bulati. Galing Bicol. Kala ko kanduli na makayari. Diyan ko lang nadali yung pla-pla, pre, sa harapan mo. Diyan, oh. Ay, mingwit ka rin, bigyan kita ng pain. Madami ito, galing Bicol. Grabe, galing Bicol? Oo. Layo pa. Ah. Bicol pa? Puta, kakakayan. Oo nga. Ito, bigyan kita. Akin na lalagyan mo, madami ito eh. Kalating sako to eh. Damn!
Akin na lalagyan mo. Maniwalang galing Bicol to ha. O, kuha ka na lang. Ikaw na kumuha. Kahapon nakayari sila ng ano dyan, dalag, ano, hito. Hito, laki hito. Puta. Madami-dami yan eh. Di kasi umuulan dito, no? O sa Bicol, nako. Bagyo-bagyo ron eh. Ang pag-iborong. Oo. A few moments later. Meron naman mga tayo. Pasuya ka pre, paano? Hoy, malaki oh. Laki niya, no? Yun oh. Yun. Ang laki. Yun, pasok na pre. Yes! Ang galing mo pre, maraming salamat. Woo! Woo! Makano pa eh, ano mo na? Thank you. Opo, laki na. Pangalawa na. Dito natin sa taas, baka mamaya kawala. Di kasi pwedeng yan ako itong ano ko eh. Mapuputol. Itong line ko. Masyadong manipis. May magaling din dito. Pares mo ka. Kakalagay pa lang yan, nakakuha. Kaya nga ito eh, dalawa na, malaki. Mas malaki to. Mas mataba. Yes! O, mas malawad to mga ito eh. Civic 7 fingers. Ala, laki oh. Kung wala tong panalap, wala na. Kawala to. Mga pa, manipis lang tong ano natin. O yun, tanggal na nga oh. Ay mga tayo, tanggal na. Thank you, thank you. Ang laki oh. Mas wala pa do. 7 fingers. Dalawa na mga katoy. Panalo tayo sa ispat na. Huwag kilala mga yung ano natin ah. Yung bulating Bicol ah. Made in Bicol yung bulating natin mga katoy. A few inches later. Yung mga katoy, nakayari si Paningilo. Ang laki yung mga katoy oh. Sulit na kanduli yan ah. Kaya yan? Ano lang? Dandahan. Laki. Hinataka ka doon pre oh. Sana pre hinataka ko doon oh. Ang laki oh. Grabing ulo na to. Saan to? Sa gitna? Ang laki mga toy oh. A few inches later. Kadalit tayo mga toy. Yun oh. Ano kaya yan? Ay kanduli ulit mga toy. Kanduli. Kanduli. Yeah. Yun. Pupuin natin yung mga yan. Lalaki mga kanduli mga tayo. Yeah. A few inches later. Oh, dali na naman mga tayo. Yeah. Ano kaya yan? Kaya sana naman tilapia. Uy, uy, tinakbo. Ay, kanduli pa rin mga ito. Yan laki. Yari na naman. Ayan. Yari ka. Laki mga ito. Lalaking kanduli. Relax ka lang dyan boy. Malayo na lagyan natin boy. Sana yun. Tatlo na mga toy. Malayo na lagyan natin mga toy. Ipunin lang muna natin dito. Di tayo pinahiya mga toy sa ano, bulating Bicol. Dami naming nahuli mga toy. Kandulit tsaka dalawang plapla. Yan mga toy. Ayan na. Yan mga toy. Pakita natin. Ah, lambigat. Woohoo! Dami mga toy. Pla pamor. Ginagawa mo. Di tayo napahiya dito sa ano natin, bulating Bicol. Si Kuya malis daw kasi kung hindi umalis malamang daw sa kanya. Kung may tumawag sa kanyang ano, tropa. Uwi na kami mga katoy. Dami naming nahuli.
Yung ibang ano mga choy, ibang kandoli din namin na video na. Sobrang daming kandoli oh. Ito. Salamat mga choy sa pagsama ulit sa panibagong fishing adventures namin ni Kachoy Gilo. Di tayo napaya sa ano, Ulating Bicol. Nakadalawang plak-plak pa. Thank you, thank you, thank you. Ito lang yan mga choy sa ano, Barangay Olympia, Makati. Bali ito mga choy, City Hall lang Makati ito. Yan mga choy. Yan. Dito lang kami sa likod ditong City Hall ng Makati mga choy. Dito lang yung spot namin ha. Dalawang plap-plap mga choy. Thank you, thank you. Bye bye. Uwi na kami mga choy. Di kasas kawali mga choy.